Alam niyo no, Tarlagueños, actually bike ko ginagawa yung pambablog. So every time na nag-explore ako dito sa Pampanga at sa Tarlac guys, napakasarap sa feeling na ito, tulad dito guys, na meron palang ganito sa Tarlac. Ang sarap. So what's up Tarlagueños, good morning. So another episode of our bike adventure. Ngayon kasama ko ulit si Ian Dude. Siyempre kasama natin si Coach Cruise Control. So start kami dito guys sa Kapos Junction. Saan tayo punta? Boa. Concepcion. So punta kami sa Boa Concepcion. Anong barangay naman? Dadaanan namin yung Tinang. Lalabas kami ng Concepcion. Iikot. Yun. So pagdating namin ng Concepcion, doon na kami magpupunta trip guys. Good morning Jollibee. Hey, good morning Caltex. And then good morning McDo. BTS meal naman dyan oh. Pero guys, masarap kumain dito sa Kambingan dito sa Kapas Tarlac guys. Hey. Hey, is that muscle control? Cruise control pala? Do this every Sunday guys. Kung hindi nyo pa nasusubukan na mag-bike na bago-baguhan pa lang, sumama na kayo sa amin kasi bago-baguhan pa lang din kami. Actually ako second time ko palang mag-bike guys. So yun nga, yung napanood nyo yung episode 1 natin guys, ang sarap ng pakiramdam. Okay. Yung guys paalala ulit. So lagi dapat nasa gilid tayo ng daan. Sa lahat ng baguhan dyan, katulad namin guys, sana lagi tayong sumunod sa rules sa daan guys, para iwas aksidente at wala na ring aberya sa sa biyahe nyo. Okay, update ko kayo mamaya guys kapag andun na tayo sa mismong Boa sa may Concepcion Tarlac. So ito yung pinaka view sa daanan namin ngayon guys. Andito kami ngayon. Oh nice. Yun guys bali first time natin na pumunta sa Boa. Actually matagal ko na siyang gustong puntahan. Pa-recover na rin guys sa ating Exploring Tarlac Facebook page. Woo! Exploring Tarlac. Let's go! Yun guys sana soon kapag medyo regular na yung pagbabike natin, sana makasama ko kayo guys. Hey, what's up, Coach? Ganun kami kabilis. Meet Coach Muscle Control. Tignan yung muscle niya sa yan nagbu-muscle control guys. Yan, masarap dito, walang masyadong mga sasakyan guys. Yun kung gusto yung pumunta ng Boa guys, kung andun kayo sa mismong junction ng Kapas, so punta kayo dun sa Paway sa mismong Concepcion. Diretso kayo sa San Juan. So may signage doon, makita nyo yung SCTX. Diretso lang kayo guys. Good morning Tarlagueños. So yun, kung nakikita nyo guys, pa-sunrise na. Napakaganda ng weather bali yun, sinamahan tayo ng weather. Hindi ganun kainit. So maulap. Nice. Yun guys bali yan dito na tayo sa may Santo Rosa Concepcion.
So napakahirap talang mag-vlog. Siyempre minsan is nagsasalita ka tapos pumapadyak doon. So yun yung inaaral ko muna ngayon. Inaaral ko yung breathing technique ni Zenitsu. So yun na talaga inyo, andito na tayo sa papasok sa BOA guys. Look at this. Alright, napakaganda. So yun guys, papasok na kami sa mismong loob ng BOA guys. So yung pinakadaan pala dito pag nakapasok kayo sa BOA, so pwede kayo lumabas papunta Concepcion town proper, right? Yep. Yun no guys, first time ko dito sa loob ng BOA. So ang tagal-tagal ko na sa Kapas. Halos magkatabing bayan lang kami ng Concepcion, pero hindi ko na pupuntahan to. So mamaya guys, akit kami doon. Si muscle control, talagang magaling ano dyan, umakyat. Yung mga muscle niya dun sa ano, sa binti niya guys. Woo! So yun guys, no, bali pag andito kayo, so kailangan nyo magpaalam muna kay Manong guard. Good morning sir. Diretso lang sir, diretso lang. Yes po. So yun guys, bali no, nakapasok na tayo sa loob ng BOA. Yun guys, nandito na tayo sa New Zealand. New Zealand ng Concepcion Tarlac guys. Woo! Actually, first time ko talaga dito. May ganito pala dito talaga sa Concepcion Tarlac. Napakaganda. Yun guys, no, bali may paon pala dito. Actually guys, bawal talagang mag-take ng pictures tsaka mga video. So huwag niyong gagayahin guys. So first time ko, kaya gusto ko talaga makakuha ng mga clip dito para sa vlog natin. So ito siya. Dire-diretso lang tayo guys. Napakaganda. Masarap pa mag-bike dito. Nice. Woo! Alam nyo, no, talagay nyo sa actually bike ko ginagawa yung pambablog. So every time na nag-explore ako dito sa Pampanga at sa Tarlac guys, napakasarap sa feeling na ito, tulad dito guys, na meron palang ganito sa Tarlac na hindi pa na-explore ng mga ibang tao. Woo! Diba? Every time na mag-explore tayo, sarap ng ano, ang sarap sa feeling guys. Isa sa mga dahilan bakit tayo nagbablog, para maka-experience ng ganito. Basta nakaka-experience ka naman ganito guys, mas na-appreciate mo yung sarili mo tsaka yung mga bagay-bagay dito sa mundo. Yung parang masasabi mo ba na ang sarap mabuhay. Nice. Look. Self control.
Boa. Ito, gagas ko. Gagas ka nga. So yun no, Tarlagueños, bali palabas na kami dito sa Boa o tinatawag nilang Voice of America. So ito ding barangay Tinang ng Cosat sa Tarlac. Ang sarap nung ano guys, no? Ang sarap sa feeling yung nagbabike ka tapos ganito yung makikita mo. Sabi nga ni Jams, Bukid Pills. Sabi nga ni Ian Jude, alam mo yun guys, ang sarap sa feeling na kasama mo si Ian Dude tsaka si Muscle Control. Woo! Next time guys, shoutout pala kay Dara Lopez. Eh, baka naman Dara Lopez. Dar! Siyempre dapat makasama natin si Papa Louie. Sasayaw tayo ng kamote dance. Kung siya may papaya dance, may kamote dance tayo guys. Yun, road bike pa Lodi. So what guys, naka road bike si Ian Dude. Ayun siya. So yung dadaanan namin medyo may bako dito. Actually si Ian Dude yung nagpahiram sa akin ng bike again. Sponsored by Jams. Asahan nyo guys no, every Sunday morning magkakaroon tayo ng bike episode dito sa ating channel. So yun guys no, gusto nyo mapanood yung mga bike episode natin, punta kayo sa playlist natin. So naka-album sila doon, check nyo, i-click nyo bike series, then makikita nyo lahat ng vlog natin sa pagbabike natin guys. Right side. Anong tawag dito sa bridge na to? Tayuman dito. Tayuman? Yun guys, malapit na tayo dun sa bridge, bridge ng palagpas ng SCTEX guys. So sa pinakataas ng bridge makikita yung mga sakyan o mga dumadaan sa SCTEX. So yun guys, papakita ko sa inyo. So yun siya. Actually guys, matagal ko na siya gustong puntahan kasi ang dami kong nakikita mga picture papunta dito. So anong gagawin ko dito? 2, 1 2 lang. So yun guys no, pahon. So dito kayo mamaya. Guys, so kailangan pala naka 2 dito, naka 2 doon. Actually yaw na kayo. Dapat pala mabilis yung ano mo dito pag badyak. Nice guys, look at this. Ang ganda. Woo! Oh! So yun guys, bali andito tayo sa taas ng Tinang Bridge or overpass, sabi nga ng mga taga dito guys. So yun, later pagkatapos namin magpahinga dito, diretso na kami ng Concepcion town proper. So doon na kami kakain guys. Abangan nyo rin yung mga food trip natin dito sa bike series natin. Hey! Yo, what's up? Say hi to my vlog!
yung view guys, yung masarap tignan kapag nagbabike ka, lalo na kung nag-ride ka guys. Nakakawala ng pagod. Hey Mount Alaya, what's up? Shoutout Mount Alaya, Riot, Pampanga. Yung guys na bali, dito na tayo sa Concepcion Town proper. So inom muna kami buko. Ate, paso yun ng ano, 7. Ting magkano? 10 pesos, 7. So inom muna ang buko yung mga nag-convoy sa atin. Yan sila guys. So sinamahan tayo magmula dun sa Tinang Bridge hanggang dito sa town proper. Side. Oh, cheers na ba? Cheers. Cheers. Tala ng laman. Cheers. Hey, cheers. Fresh buko, Concepcion Town proper guys. Shoutout pala daw kay kay ate na ganda ng buko. Ikaw ang buko ko. Yun guys, bali hanap kami ng Tapsilogan dito sa Concepcion Town proper. So yan, ito yung pinaka-plaza guys. And then ito na yung pinaka-church ng Concepcion guys. So update ko kayo mamaya. Yun guys, bali dito tayo sa may, yun nga, Concepcion Town proper. So Mang Jose, Lutong Bay. So may Tapsilog daw dito guys. Mama, saan di Mang Jose? Wala daw si Mang Jose. Magkano nga? Magkano yung Tapsilog? 85. Tatlo na. Tapsilog tayo lahat. Tatlo. Thank you. Yun guys, bali kakain na kami. Shoutout pala kay Mang Jose para sa masarap na Tapsilog guys. Amoy na mo yung pinakabaka guys. Ayan siya. Uy! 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 Ang sarap. Guys, pasyalan nyo itong Mang Jose dito sa Concepcion Tarlac, malapit sa town proper. So mabili nyo pa rin ito ni Poblacion Concepcion Tarlac. So yun guys, bali kakain na kami. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre, share nyo na rin itong video to para makita ng mga Tarlaceños yung bike series natin dito sa Tarlac guys.